Oh, dahil mga sakay mga igalas panahon, kani mga ngani, ang mga trapo manakay mga igalas panahon. Sige daw gab, paliw ko gab. XFM Katropa. Napakahirap tanggapin Mm. na may isa na namang school shooting na kailangang harapin ng ating bansa. Sa ngayon, hindi pa natin masasabi kung may koneksyon ito sa Nihilistic Violent Extremism o NVE o sa iba pang online communities na sinimulan nating suriin matapos ang Tacloban shooting. Sa totoo lang, kung ang karahasan ay hindi lamang ginagawa, kundi idinidisplay, ginagaya, at nila-livestream pa. Kaniyo, Mas- kaniyo. Kisa na po gipasangin lan ani. Parihara. Di ba? Oh. Kapoy na. Sige go. Laki at mas malalim ang problemang kailangang harapin natin bilang isang lipunan. Bilang chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality, itutuloy natin ang trabaho laban sa NVE. Kano sa ma'am, kanang mga presidente na kamam? Sige daw. Online grooming for serious violent activity at iba pang banta sa kaligtasan ng ating mga anak sa susunod nating pagdinig sa Webes. Sawa sa Tama Webes na. na di ay ugma na ugma. Abi na ko kanang mga presidente na ka sa Webes di ay. Sige sige padayon. Oh. Layunin ng mga hearing na ito na matukoy kung ano ang kailangan nating baguhin sa paaralan at online environments ng kabataan upang kailanman ay hindi na ito maulit muli. Lubos akong nakikiramay sa mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay at sa mga estudyante, guro at magulang na kailangan harapin ngayon ang takot at trauma ng nangyari. Hindi dapat matutong mabuhay sa ganitong takot ang ating mga pamilya. Makakaasa kayo na gagawin natin ang lahat para mapakilos ang gobyerno at maprotektahan ang ating mga anak. Alright, Risa na. Alas 8:32 na mga galandag nas buntag. Para patingog-tingog lang na yaw wala na siya diya gab no para na ka. At least na ko'y kauban dili kay hadlok diri sa babaw kay nabay ko sa babaw mga higala no. Init ba kay diri sa ibabaw sa big it. No? 8:32 mga higala dagdas buntag. Okay na to. Arang-arang na to ka ba mahayag at least mga higala kung kadto lang akong basihan if kana akong basihan mga higala sa yang whole nga statement makaingon ko nga well, sakay lagi pero at least may higala may sense naman. Ito na sa wayon, no? At least okay. Tunin ninyo. Muna yung trabaho ninyo. Gihuman pa ninyo ng impeachment. Humanan na ninyo ng impeachment. Kapoy na kayo. Kuha na mo ka na bang sana? Pagboto na mo kay Mora manghihapon, di mo kabot 16. So mga sigig pangutan na ron, impeach ko na si Sara. Kabalo na mo stubag na bay. Mubito na si Ridon mga igsoon. Naguna nagsigang ilong kasi nagkasuko. It will never happen. No, di may tabo na samot na nga gihulga na po nila si Ligarda og kaso di pa sa tumuli. So kadto pwede pa nunta nimo mga ma-convert nimo mga mubutar against di na nimo to makuan kay murag nagsik na tong asylum sa France uban si Libiste kay gukdon man sila diri. Oh. Diba? Kung magbabalaod ka, trabahante ka sa gobyerno mga igala or kuan ka kining congressman ka unya musupak ka ani karon? Wala. Ipit ka. Pag gihumanan nyo ng impeachment, focus mo para sa nag-iingon mo, no, focus mo aning mga panghitabo na to karon. Nganong na aning mga violence sa school karon. No, don't tell me, dili man gud na makatarunganon ng iba pa nang politicize. Nga moingon ka mga igala, sila Sara manggod, sila Duterte manggod. Be, ing nakuon sa impluwensya ni Duterte mga igala dito sa Amerika. Nganong naamay mga ingana dito sa Amerika, Duterte gyapoy dahilan na. Nganong naamay mga susama niya na, ing nahinoon, kining atong mga panghitabo diri, kini mga igala heavily influenced by unsay naghitabo karon mga igala diya sa ilang you know the children kani mga bata may igala nga gadula-dula. Ato na hitabo gahapon mga kaigsoon murag kaduha nga atong Call of Duty nga dula gab. Ang kuan na to na abta na to Counter Strike man. Di ba? Counter Strike karaan naman na no 2000 mga 2001 2000 sana to. Gadula ba ka na Ralph? Tawagan ko na imong tapad sa mga Gaduwa ba ka ana kanang Counter Strike? Wala ka gaduwa ana. Unsay duwa din mo? Siatom?
Di nakaduwa ko ana pag high school na pero elementary syempre naman tas bukid. Pang bukid lang sa to kuan. Pero kanang na kat-o na tag kuan ba pa saan eh. Kat-o na tag hawid-hawid na mga computer. Nakaduwa gyud ko ana ang Counter Strike. Maog gyud to, no? Oh. O napag yung mas ko na nakatong gitawag nila Call of Duty. Influence na ba eh? No, influence na mga gisyon nga to sa mga kabataan. So, ang buhatan na tong palisiya karon paunsa na ma-regulate ba eh? No? Pero dili lang ta mohunong diha unsay buhaton sa school, no? Kay it turns out mga higala nga dili lang di ay pag mayon ka magbutang tag gwardya. Actually mga higala sa nahitabo sa Sambuanga, makaingon ka nga bisan pagdaig-daig gwardya. No? Bisan pagdaig-daig gwardya. Kay matod palagi nagsakyanan magkuno tong bataa mga katropa no. Naman to'y sakyanan kay kuan lagi no, naalagi kwarta. Mga kaigsuunan. Kuan mo na pangmahalon man po ng ilahang university. No? Nga what daw ma-check mo nang nadala mga higala ang baril. So, I think they have to learn from that. Kinahanglan sila makat-on mga higala niya nga kasinatian. O kita, unsa may ato? No? Kulataho naman ang ganing maestro mga higala diya sa Elizalde. Diba? Tabangan naman ang ganing kulata mga higala sa estudyante. Sa may buhaton, ana. No? Muna diha, dili lang tamuhunong diha mga katropa. Ang dependo sa mabuhat. No? Dako man ni nga kuan. Dako man ni mga higala nga kanibang sulbarunon no sa atong mga eskwelahan. Dili ni pwede nga katulgan. Labaw nang di pwede sa gulag politika. Ayaw na sa gulag politika na. Pag politika lang mo inyo diha, pag ano may impeachment gihatag sa inyo, di pa mo matagbaw. Kanay nga nga problema, ayan na ninyo haluig politika, kaya nga naman, futures mga bata mo ina kuan dire. No? Kung pwede lang si Auntie Claire, ay nilang patinguga, kaya why mayong solusyon ikahatag na. And besides, we don't need her solution. Nga naman, di man siya mga higala, kuan, di man siya mga kaigsuunan, tawag ani ka ng elected na to. Ang iya raman yung trabaho, di mo istorya raman. Mo istorya na lang gani mong trabaho, di pag yun mao.